The Family TV Mass is brought to you by Achievers Fuel and Service Center Corporation and Dr. Mantanya G. Ramos General Hospital. Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Narito po tayo upang ipagdiwang ang banal na Eukaristiya, ang dakilang kapistahan ng tatlong persona sa isang Diyos na may temang isa, dalawa, tatlo, ang Diyos kong isang tatlo. Malugod na inihahatid ng Mission Communication Foundation Incorporated ng Society of Divine Word, ang banal na misang ito sa parokya ng Birhen ng Bundok ng Carmelo, Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Ang mangunguna sa ating pagdiriwang ngayon ay ang ating kura paroko, Reverendo Father Egay de Jesus, kasama si Reverend Father Bernabe de la Cruz, at ang mga awit sa ating misa ay ang grupo ng Nuestra Señora del Carmen Grand Choir. At bilang isang pamilyang nagtitipon sa Panginoon, magsitayo po ang lahat para sa panimula ng ating banal na misa. Po tayong lahat sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Mga kaibigan, sa araw na ito ating pinagdiriwang ang Linggo ng tatlong persona sa isang Diyos, ang hiwaga ng Diyos ng mga Kristiyano. At ngayon din po sa kauna-una ng pagkakataon, ipinahayag ng kapulungan ng mga obispo ng Pilipinas ang linggong ito bilang Basic Ecclesial Community Sunday na kung saan binibigyan diin at pansin ang kahalagahan ng Ecclesial Community. At ganyan din po sa isang espesyal na pamamaraan, ating pinahahalagan ang ating kapulisan, lalo na dito sa bayan ng Santa Maria. Palakpakan po natin. Ang ating misang ito ay iniaalay natin sa kanila bilang pasasalamat sa kanilang paglilingkod sa ating pamayanan. At ganyan din kasama natin ang mga scholars ng ating parokya. Palakpakan po natin sila upang tayo patuloy na magkaroon ng paglilingkod sa ating pamayanan. At upang tayo maging marapat sa pagdiriwang na ito sa katahimikan ng ating mga puso, alalahanin natin ang ating mga kahinaan. Humingi tayo sa Diyos ng awa at pagpapatawad. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
natin ang papuri sa Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa iyong pagsugo sa salitang Diyos na totoo at maasahan
at sa pagbibigay mo ng Espiritong nagpapabanal sa sanlibutan. Ipinahayag ang iyong mahiwagang dakila sa sangkatauhan. Sa pananampalatayang aming ngayong pinagdiriwang, pagkalobong aming maidangal ang tatlong persona sa walang hanggang kadakilaan at aming sambahing lubusan ang iyong iisang pagka-Diyos sa mahal na kapangyarihan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsipo po ang lahat. Ang unang pagbasa ay ipapahayag ni Police Lieutenant Colonel Carl Omar Piel, Chief of Police ng Santa Maria, Bulacan. Ang salita ng Diyos mula sa aklat ng mga kawikaan. Ito ang sinasabi ng karunungan ng Diyos. Sa lahat ng nilikha ng puon, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nilikha na. Matagal ng panahon, nang anyuan niya ako. Bago pa nilikha at naanyo itong mundo. Wala pa ang mga dagat nang ako'y lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganun din ang mga bundok. Nang ako ay isilang dito sa San Sinukob. Ako muna ang nilikha bago ang lupa at bukid. Nauna pa sa alabok at sa lupang daigdig. Nang likhain ang mga langit, ako ay naroon na. Maging nang ang hangganan ng langit at lupa'y itinalaga. Naroon na rin ako nang ang ulap ay ilagay at ang kanyang palitawin ang bukal ng kalaliman. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang patibayan nitong mundo ay ilagay at itatag, ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang ng daigdig ay matapos. Dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Salmong Tugunan ay ihahatid ni Sister Gay Malin Paitim. Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Ang likha mong langit, kung aking pagmasdan, pati mga tala, bituin at buwan. Ano nga ang tao upang iyong alalahanin? Ay ano nga siya na sukat mong kailanganin? Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Nilikha mo siya na halos kapantay ng iyong luningning at kadakilaan. Pinamahala mo sa buong daigdig, sa lahat ng bagay, malaki't maliit. Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Mga bakat, tupa, hayop na mabangis, at lahat ng ibong nasa himpapawid, at maging sa isda, sa lalim ng tubig. Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Ang ikalawang pagbasa ay ipapahayag ni Brother Victor Villostas. Ang salita ng Diyos mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, yamang napawalang sala na tayo dahil sa pananalig sa ating Panginoong Hesukristo, sa pamamagitan niya ay meron na tayong kapanatagan sa harapan ng Diyos. Sa pamamagitan nga niya ay tinatamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos at lubos tayong nagagalak sa ating pag-asa na makakasama sa Kanyang kaluwalhatian. Bukod dito, nagagalak tayo sa ating mga pagbabata sapagkat alam nating ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga. At ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng katatagan. At ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa. Hindi tayo nabibigo sa ating pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob na sa atin.
ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Panginoon. At sumayo rin. Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumingon si Pedro at nakita niyang sumusunod ang alagad na minamahal ni Jesus. Iyong humilig sa dibdib ni Jesus na sila'y naghahapunan at nagtanong, Panginoon, sino po ang magkakanulo sa inyo? Nang makita siya ni Pedro, tinanong nito ni Jesus, Panginoon, ano po naman ang mangyayari sa taong ito? Sumagot si Jesus, Kung ibig ko pong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa inyo? Sumunod ka sa akin. Kumalat sa mga kapatid, ang balitang hindi mamamatay ang alagad na ito, bagamat hindi sinabi ni Jesus na hindi siya mamamatay, kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa inyo? Ito ang alagad na nagpapatotoo tungkol sa mga bagay na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito at alam naming tunay ang kanyang patotoo. At marami pang ginawa sa Jesus at kung susulating lahat, inaakala kong hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na masusulat. Ang mabuting balita ng ating Panginoong Jesucristo. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsipo po ako. Magandang umaga po sa inyong lahat. Batiin natin ang bawat isa, kapatid, mahal ka ng Diyos. Sabihin natin sa bawat isa, kaibigan, walang iwanan. God is good all the time. Palakpakan natin ang Panginoon. Noong nag-aaral po kami nung elementary, tinanong kami ng teacher namin tungkol sa magnet. Ano ang nauna? North or south? Siyempre, sabi ng iba, north. At sabi naman ng iba, south. To sabi ng teacher, paano malalamang na ito'y north kung walang south? At paano malalamang ito'y south kung walang north? Kaya sabi ng teacher, walang nauna, sabay. May north kasi may south. May south kasi may north. And automatically, pag naroon ng north and south, nasa gitna yung tinatawag nating pull or force. Alam mo ninyo, that was very striking when I was in elementary. Pero ngayon ko napag-isip-isip, ganun din yung pinagdiriwang natin ngayon. How can you know that there is a son without a father? And how can you know a father without the son?
And the product of the love of the Father and the Son is the Holy Spirit. Mga kaibigan, unti-unti ko nakita na sa Diyos Ama, sa Diyos Anak, sa Diyos Espiritu Santo, sa simula pa sa kasaysayan, ay walang nauna. Sila ay sabay-sabay. Nung likhain ng Diyos ang mundo, naroon ang Anak at Espiritu Santo. Nung iligtas ni Jesus ang mundo, nariyan ang Ama na Diyos at Espiritu Santo. Nang isugo ang Espiritu Santo at tayo nasa panahon ng Espiritu Santo, kasama natin ang Diyos Ama, kasama natin ang Diyos Anak. Ang Diyos na ito ay pinahayag at ibinunyag noong si Kristo'y binyagan sa ilog Jordan. Na habang si Kristo'y nasa tubig ng ilog Jordan, naroon ang Ama, pinakilala ang Anak, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Listen to Him." And the Holy Spirit appeared in the form of the dove. Sila'y iba-iba, pero iisa. Tatlong persona sa iisang Diyos. Palakpakan natin ang misteryo ng Panginoong Diyos. Kaya nga sa bawat tanda natin ng krus, ang Diyos Ama ang ating nasa isip. Ang Diyos Anak ang ating nasa kalooban. Ang Diyos Espiritu Santo, Siya ang nagiging bahagi ng ating pagkilos tungkol sa kalooban ng Diyos Ama at kalooban ng Diyos Anak. Kaya tinuturing natin pinakamaikling dasal, ang tanda ng krus. At ang tanda ng krus ay tanda ng mga Kristiyano, tanda ng mga Katoliko. Ang tanda ng krus, mga kaibigan, ay misteryo ng tatlong persona sa iisang Diyos. Mahirap mang unawain, mahirap mang pag-isipan, mahirap mang patunayan, because how can a finite mind can understand the infinite? Kaya nga, sa kahuli-hulihan, ano pang meron sa tatlong persona na dapat nating tingnan? The three is one, and one is three. Sa Tagalog, isang tatlo, tatlong isa. And let's make it this way, isatlo, isang tatlo. Sa kahuli-hulihan, we see unity in diversity. One and the many. At yung pong gusto kong bigyan ng pansin sa umagang ito ng ating pagninilay. At ito rin ang dasal ni Jesus sa huling hapunan. Father, that all may be one. Kailangan kapatid. Huwag mong tatanggalin ang ka dahil ito'y magiging patid. Amen. Kaya nga ang kapatiran, ang dasal ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang kapatid at kaisahan, ang dasal ni Jesus sa kanyang pamayanan, that all may be one. At ito rin ang hangad ng ating simbahan at ang ating bansa. Palakpakan natin ang Panginoon. Nakakatuwa po sa araw na ito, kaisa ng ating pagdiriwang ng tatlong persona sa isang Diyos. Kasama natin ang local government unit sa pangungunan ni Mayor Plato at Vice Mayor Ricky Beneventura. Palakpakan po natin. Alam mo yun, magandang nakikita natin ng pamahalaan at simbahan ay nagkakaisa sa isang layuning naglilingkod sa mga Pilipino at mga Katoliko. Dahil if we always fight, we have no time to love. If we always fight, we have no time to love. Isipin natin na kapakanan ng mga Pilipino, ang simbahan at pamahalaan ay maglilingkod sa iisang pamayanan. Kaya nga yung ating ubas, ugnayang barangay at simbahan, ito'y proyekto ng basic ecclesial community na ating tinatampok ngayon. Ng simbahan at mga barangay, ang ating pamahalaan ay sama-samang magtutulong-tulong sa paglilingkod sa ating kapwa. Narito ang ating SPPC, PPC at mga organizations. Narito ang ating mga kapulisan na tumugon sa paanyaya ng araw na ito'y maging araw ng pasasalamat
maging araw ng pagkilala, maging araw ng pagpaparangal sa inyong mga kabayanihan, itinatampok sa ating pamayanan. Yung mga panahon na laging balita, yung pulis na may problema, yung pulis na abusado, yung pulis, tama na yon. Yun na ilan lamang sa mga problema ng pulis. Pero mas tingnan natin ang maraming ginawang babuti ng mga pulis. Palakpakan mo natin sila. Magkano lang kinikita ng pulis, pero buhay nila ang tinataya sa pamayanan. Mula sa mga kriminal at violence sa ating lipunan, sila ang humaharap sa mga panganib na ito. Sila ang ating tagapagtanggol na mula sa kanilang kagitingan at kanilang pagsisikap na mapanatili ang kaayusan at kaisahan ng ating pamayanan. Lalo na nagdaang eleksyon, mabuhay ang kapulisan. Palakpakan po natin. Kaya nga, ang aming pakiusap sa ating mga pulis, kayo ay kaisa ng bayan. Kayo ay kasama ng bayan sa paglalakbay na ito. Dahil wala tayong hinangad, kundi maging masaya, matiwasay, at matulog tayong payapa araw-araw. Amen? That, because that is the product of unity. There is peace. And we can sleep well. Mga kaibigan, it doesn't mean if we have one uniform, we are one. Oneness is not about being in uniform or uniformity. Oneness is diversity, and there is acceptance of our diversity. Iba-iba tayo, pero iisa. Sino gusto ang pamilya ay masaya? Palakpakan natin ang Panginoon. Minsan nga po, nakita-kita yung mga kulay at sila'y nagpayabangan. Sabi ng puti, ako ang pinakamahalaga sapagkat ang puti ay kulay ng kalinisan. Ang sabi naman ng pula, aba hindi, mas maganda ang pula sapagkat ang pula ay kulay ng pag-ibig at katapangan. Nag-react ang dilaw, pinakamaganda ang dilaw sapagkat ang dilaw ay kulay ng karunungan. At ang sabi ng violet, only na hindi. Pinakamaganda ang violet sapagkat ang violet ay kulay ng langit at kulay ng dasal. Nagtampo ang green, sabi ng green o verde, kami ang mahalaga. Kung walang green, walang buhay, walang pagkain. Hindi orange, dahil ang orange ay kulay ng lakas. Nagtalo-talo mga kulay. Nakialam yung hangin. Sabi ng hangin, huwag kayong mag-away-away. Kung iisipin mo ang buhay puro green, boring. Kung buhay ay kulay puro blue, boring. Kung buhay ay puro yellow, boring. Kung kulay ay puro violet, boring. Kaya sabi ng hangin, gagawin ko kayong isa, pero iba-iba. At umihip ang hangin, dumilim ang mga ulap, at nagkaroon ng ulan. Pagkatapos, nagkadikit-dikit ang mga kulay. At ang sabi ng hangin, yan ang pinakamaganda. Iba-iba, pero iisa. At ito'y naging isang napakagandang bahaghari. Mga kaibigan, iyan ang alamat ng bahaghari. Magsitayo po. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kanaroroonan ng mga yumao, na may katlong araw na buhay namang muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula ang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay namang muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo ay Diyos ng walang hanggang pag-ibig. Nilikha niya tayo sa pag-ibig at patuloy na pinagpapala sa pag-ibig.
buong pagtitiwala natin itaas sa Kanya ang ating mga kahilingan, ang ating tutugon, banal na isang tatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Banal na isang tatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang banal na Iglesia, Katolika, sa pamumuno ni Papa Francisco at ng ating obispo, ay maging tunay na pamayanan ng pag-ibig tulad ng pag-ibig ang namamagitan sa banal na isang tatlo, manalangin tayo. Banal na isang tatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang mga bansa sa buong mundo ay magkaisang pangalagaan ang kapayapaan, ipagtanggol ang karapatang pantao, at ingatan ang kalikasan na pawang mga biyaya ng may kapal, manalangin tayo. Banal na isang tatlo, tinggin mo ang aming panalangin. Upang ang mga kabataan ay maging daan ng pag-ibig ng Diyos sa kanilang mga pamilya at mga kaibigan, manalangin tayo. Banal na isang tatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Upang patuloy na lumago ang basic ecclesial communities sa ating bansa at yakapin ng hamon ng bumuo ng mga BEC ang mga pamayanan sa pamamagitan ng kanilang pagsasalo-salo sa Eucharistia, sa salita ng Diyos at sa kanilang pang-araw-araw na buhay, manalangin tayo. Banal na isang tatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang mga dukha, may sakit, may kapansanan, nagdadalamhati, naaapi at bilanggo, ay makatagpo ng pag-asa at katugunan sa kanilang mga pangangailangan sa pagpapala ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Manalangin tayo. Banal na isang tatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Ilagay natin ang ating kanang kamay sa ating dibdib at sa pagkakataong ito, panalangin natin ng taimtim ang ating mga kahilingan. Dinggin din natin ang dasal ni Jesus that all may be one. Pagdasal natin ang mga kasama natin sa misang ito, mga nanonood sa iba't ibang panig ng ating bansa, mga nanonood sa iba't ibang panig ng mundo, na ang misang ito ay ating pasasalamat at ang ating patuloy na pagpapahayag sa misteryo at hiwaga ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Tatlong isa. Lord, sana po ang pagiging isa ay maranasan naming lahat bilang pamilya, bilang simbahan, bilang pamahalaan, at bilang isang bansang Pilipino. Lord, sana po ang misang ito ay lalong magpatatag sa aming lahat upang kami humugot ng karanasan na kami mapagbubuklod sa iisang paglilingkod. Tinataas namin po sa iyo, Panginoon, ang mga religious organizations na naririto, ang aming PPC board na nagsisikap maging daan ng pagkakaisa at kapayapaan, ang aming local government unit, ang aming mga kapulisan na itinataas namin sa pinagdarasal, Lord, ingatan mo po sila, ang kanilang mga pamilya. Sila'y mga ama at mga ina rin na mayroon din kanya-kanyang mga pamilya, na bagamat sila'y naglilingkod bilang mga pulis, pero meron din silang pusong nagmamahal sa kanilang asawa, sa kanilang mga anak, sa kanilang mga magulang, sa kanilang mga kapatid. Lord, i-bless niyo po sila at alagaan. Gayun din po, tinataas namin sa iyo ang aming mga parish scholars, ang aming commission on youth, ngayon taon ng kabataan. Hinihingi namin sa iyo, Panginoon, direksyon mo po para sa kanila, na sila'y maging instrumento ng kapayapaan at pagkakaisa sa aming pamayanan. Gayun din po, Lord, sa pagkakataong ito, i-bless din po ninyo ang mga may sakit, lalo yung mga nahihirapan at pinanghihinaan ng loob. Awitin natin, alam kong may magagawa ang Diyos.
Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa. Kung ako'y magtatapat. Kung ako'y magtatapat. Sa kanya'y maglilingkod. Alam kong may magagawa ang Diyos. Awit po tayo ng mas malakas na nagtitiwala sa Panginoon. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Jesus, I trust in you. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Kung ako'y magtatapat, sa kanya'y maglilingkod. Alam kong diringin ng Diyos ang samo ko. Panginoon, turuan mo kong magmahal kahit mahirap magmahal. Magpatawad kahit mahirap magpatawad. Umunawa kahit mahirap umunawa. At matutong magbigay na walang hinihintay na kapalit. I-bless po ninyo ang mga kaparian, ang mga obispo, lahat ng mga namamahala sa simbahan na sila'y patuloy na magkaisa sa isang hapag na naglilingkod sa iyo. Nawa po, Panginoon, ang awa mo'y manatili, ang awa mo'y manaig, ang awa mo'y magpagaling. Ikaw ang tunay na Diyos. Purihin natin ang tatlong persona sa isang Diyos. Alleluia! Taas natin ang kaluwang kamay. Purihin natin ang Panginoon. Jesus, I trust in you. Hallelujah! Mga kaibigan, dumadalo yung biyaya ng Diyos na sa ating magiging isa at mapag-iisa tayong lahat mabubuklod sa kanyang pag-ibig. Hallelujah! Believe in the power of God. Hallelujah! Mga kaibigan, ang pagkakaisa sa awa ng Diyos ay hindi imposible. Mayroong maganda mangyayari sa iyo. Jesus, I trust in you. Kung lalapit kay Jesus. Kung lalapit. Mayroong maganda mangyayari sa iyo. Jesus. Father, that all may be one. Amen. Pag-aalay. Kayo mga kapatid upang paghahain natin kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyo mga kamay
sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na niyang banal. Ama naming lumikha, gawin ng banal ang mga alay na aming inihanda ngayon upang sa pagsamba sa pangalan mong dakila at pakundangan sa mga alay na ngayon nasa dambana, kami naway maging laging nakalaan sa iyong adhika sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Taas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ipasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Kaysa na iyong anak at ng Espiritu Santo, ikaw ay iisang Diyos na ginagampanan at pinapanginoon ng mga tao. Ang iyong anak at Espiritu ay di na naiba sa pagka-Diyos, anupat kahit tatlo'y iisang Diyos na totoo. Ang kadakilaan mong pinahihiwatig upang aming panaligan ay sa rin naming sinasampalatayanan tungkol sa iyong anak at Espiritong banal. Bagamat may tanging pag-ira lang bawat isa, iisang Diyos pa rin ang aming sinasamba sa kapangyarihang taglay ay walang pagkakaiba. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Naming banalik ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gayong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga kaibigan at sinabi, "Tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga kaibigan at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay huli tayo, sarili ay ikali, pinakakaitinuhi,
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't nialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming magasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco ang aming Papa, si Ernesto ang Obispong Tagapangasiwa, tanang mga obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindabating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang kabiyak ng puso, lahat ng mga anghel at mga apostol, mga banal na namuhay dito sa daigdig na halugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, naming Panginoong Jesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sama-sama tayong tumawag sa iisang Ama, ang Diyos Ama nating lahat. Awitin natin ang lakas loob, ang Ama namin. Sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo. Thank you.
Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga kaibigan, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang pinagkakaloob sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya, huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo. At sumairin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Kapayapaan po sa ating lahat. Kristo, ang Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, mapapalad ang tumatanggap sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Tayo po. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa ng aming buong katauhan ang pagtanggap namin sa mga banal na pinagsaluhan at ang aming pagsamba na may pananampalatayang lubusan sa tatlong persona na iisang Diyos lamang sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Yumuko po tayong lahat bilang pakiisa sa panalangin para sa pamilya ng pangungunahan ni Police Staff Sergeant Carly Pereira and family.
O Diyos, kapag mahal at mawabaging Ama, pagbuklod-buklo rin po ninyo ang lahat ng mga pamilya. Sa pamamagitan ng inyong dalisay na pag-ibig, may pagkakaisa at pagtutulungan. Daluyan po ninyo ng inyong banal na Espiritu ang bawat membro ng aming pamilya, ng pangunawa, pagtitimpi, at pagmamalasakit sa isa't isa. Ilayo po ninyo sila sa mga bagay na maaaring magdulot ng di pagkakaunawaan at kapagatian. Sa bawat pagkukulang nila, igawad po ninyo inyong kapatawaran at kapayapaan. Naway, ang tunay na pagmamahalan at pagmamalasakit ng mga magulang ang siyang magbigay inspirasyon at pag-asa sa kanilang mga anak. Naway, ang mga anak ay patuloy na pahalagahan ang kanilang sarili upang sila ay makapagbigay halaga rin sa kanilang mga magulang, sa mga taong may katungkulan at sa kanilang kapwa. Ipagkaloob po ninyo ang pagmamahalan, pagkakaisa at pagbibigay galang sa bawat pamilyang Pilipino upang ito ang magsilbing buwaran ng buhay Kristiyano. Ang lahat ng ito ay inihiling po namin sa ngalang ni Yesu Kristo, ang ating dakilang Panginoon at tagapagligtas. Amen. Mupo po tayo. Palakpakan natin ang Panginoon. Pagsitayo pa. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Pagpalain kayong lahat ng maawaing Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo. Patuloy tayong maging buhay na saksi ng pagkakaisa bilang bayan ng Diyos. Salamat sa Diyos. God is good all the time. Don't worry. God loves you. Ang mga tamad, anong oras na? Palakpakan natin ang Panginoon. Family TV Mass was brought to you by Achievers Fuel and Service Center Corporation and Dr. Montana G. Ramos General Hospital.